gagawa tayo ng fruity jelly salad. Ito ay budget-friendly na salad para sa handaan, sa Christmas party at pwedeng pang negosyo. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong fruit cocktail, all-purpose cream, evaporated milk, condensed milk, sugar, red, green, and yellow gulaman at tubig para sa ating gulaman. Ang gulaman ay hindi lang pangdagdag ng kulay, pang-extender din. So, ang unang gagawin natin, lulutuin natin ang mga gulaman. Gradually add yellow gulaman sa ating 3 cups na water. Haluin na mabuti until ma-dissolve ang gulaman powder and bring to a boil. Kapag kumukulo na, turn the heat off at ilipat natin sa molde. Ang gamit ko ay maliit na cake pan na rectangle. Tapos, iset aside natin at hayaan nating mag-set. At gawin na rin natin ang red and green gulaman. So, every half ng gulaman, 3 cups ang gagamitin kong water. Kapag nag-set na mga gulaman, i-cut natin into cubes. In a bowl, i-combine natin ng all-purpose cream, evaporated milk, condensed milk, and sugar. Haluin na mabuti until ma-dissolve ang ating sugar. Sa sugar, pwedeng optional naman kung ayaw nyo na masyadong matamis. So ngayon, i-add na natin ang fruit cocktail and gulaman. Kung gusto nyo na mas fruity, pwedeng dagdagan ang fruit cocktail at pwede ring bawasan ang gulaman. But remember, kung nagtitipid kayo, mas mahal kung magdadagdag ng fruit cocktail. Haluin na mabuti para ma-incorporate ang ating ingredients. Ito naman ay optional, ilagay natin ang ating salad sa ating mga cups. Ang cup size ay 3.5 ounce, so pwedeng gumamit ng 3 or 2.5 ounce. So mas maganda kung ilalagay natin sa cups ang ating mga salad para hindi tayo mahirapan sa pagbibigay. Takpan natin at palamigin sa ref until ready na i-serve. Ayan, eto na ang ating budget-friendly na fruity jelly salad. Pero bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So, ayan, titikman na natin. Pagpasensya na yung boses ko because I'm sick. So, ayan, eto na siya. So, nagkakulay din yung ating cream mixture dahil sa ating gulaman. This is your typical salad pero may ibang texture dahil sa ating gulaman. Gusto ko yung ganito, yung habang kumakain ka, may malambot na hindi naman chewy yung gulaman eh. Pero alam mo yung may ibang texture yung iyong salad. Kasi putas tayo dahil sa fruit cocktail. And hindi siya ganun katamis, which is I like. Well, that's for me. Baka nga matamis din sa inyo. So, kayo na mag-adjust sa lasa na gusto ninyo. Ito talagang recipe na to ay budget-friendly. Kasi syempre kapag naghahanda ka, tapos maraming bisita, kailangan mong i-stretch yung budget mo, gulaman is your answer. Diba? Yung iba macaroni, pero
I think mas mura si Gulaman. Ayan. Paubos na. Sarap. Maganda to kapag Christmas party, or Pasko, or New Year, or kung gusto yung ibenta. Diba? Kasi yung iba, kapag nagbebenta ka talaga ng fruit salad na walang halo, mga gulaman, mga ganun na extender, mahal. Kasi mahal yung ating fruit cocktail. Pero, diskarte lang yan. Masarap din po ang gulaman. Yung gulaman kasi hindi siya nakakasira ng lasa. Kasi nga, wala namang lasang strong yung ating gulaman. Kaya okay lang. Bagay na bagay. Lagi ako may gulaman sa aking pantry. Kasi, for emergency, mga ganito, pwede. Nakakatulong si gulaman. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga recipe. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang nagawa natin ay 50 pieces. Ang cost per yield ay 6 pesos and 47 cents. Pwede mo ibenta ng 10 pesos to 15 pesos ang isang cup. And again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayo another dose of inspiration. Eto ang blueberry cheesecake ni Miss Quincy. Eto naman ang kanyang Oreology cake. Ube cheese pandesal by Miss Villegas. Meron siyang egg pie, custard cake, puto pizza, at meron siyang kutsinta. Gumawa naman ng puto bongbong si Miss Eds. Meron siyang puto, at eto ang kanyang mga cakes.
Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Kahit may sakit ako ngayon, natatakam ako sa lahat na pinapadala nyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, na katawan lang ang puhunan. Kaya wag tayo magpapasobra sa trabaho, magpahinga din tayo. And yes, malaking factor ang weather natin kasi 'di ba, mainit tapos biglang uulan. Kaya alagaan natin ang ating mga sarili. Pahinga kayo at tambay lang kayo sa channel natin. And again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!